So ayan guys, pakita ko sa inyo yung una kong ginagawa. Itong aking routine. Pag kunyari pupunta ako sa truck, ano bang ginagawa ko? Pakita ko sa inyo. Baka siguro magustuhan nyo rin. So technically may paborito na ako mga truck dito. Kasi lagi namin ginagamit eh. Iyo si pare oh. What's up, pre? Ayos na, pre. Iyo. So technically, alam ko na yung mga paborito kong truck. Yan. So pagpasok ko, yan. Start ko yung truck. Patay ko muna ito. Yan naman ito. Tapos meron naman ako auxiliary phone ko na pang music. Ito kabit natin doon. Tapos yan. Yan. Des nyo? Yan. Des nyo? So meron ako worship song lagi bago ako mag pre-trip. Kasi feeling ko mas maganda yung may parang binabasbas ba tong truck na to para iba pa yung prayer, pero ito yung ginagawa ko lagi dito. Pagkapasok ng truck, yung aking isang extra phone for music, kabit ko doon para may worship song na maririnig. Para bless niya na tong truck na to. Okay? So, pre-trip na ulit ako. Bye-bye! Check. Puro check na lagi. Tama no? Pwede pa yan. Nice. All good. Nice.
aking ikot ng mundo. Ang gusto ko'y lagi na lang sa piling mo. A few moments later.